Ilang dagupenyo naman po patuloy na dumidiskarte sa pagtaas ng presyo ng bilihin at langis. Para naman sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Apple Rosario. 104.7 IFM Report. Dahil sa malawakang epekto ng krisis sa pamumuhay ng mga Pilipino, dito sa Dagupan City, paano nga ba dumidiskarte ang mga Dagupenyo upang makasabay sa hamong pinansyal sa gitna ng mataas na presyo ng mga bilihin at produktong petrolyo? Paglalahad ni Jaime Salvador Jr., presidente ng Rizal Extension TODA, malaking hamon para sa kanila ang mataas na presyo ng petrolyo na umaabot sa mahigit 80 pesos kada litro na sinabayan pa ng matumal na pasahero. Dahil dito umaabot ng mahigit isang oras sa paghihintay ng ilan sa pila bago makabiyahe at kumita mula sa maliit na pamasahe. Bunsod ng mahal na gasolina, napipilitan ng ilang tsuper na sabayan na rin ang pamamasada ng pagbili ng mga pangunahing pangangailangan sa bahay upang makatipid sa konsumo ng krudo. Yung mga gas namin may na 80 plus pa paghapon, pumupunta ko sa palengke, kaya bumibili ako. Isang oras wala pa kaming pasaheros. Hindi rin nakaligtas ang sektor ng mga mag-aaral na labis na nahihirapan sa pag-budget sa kanilang allowance para sa mga gastusin sa paaralan at pamasahe. Upang makatipid, naging paraan na ng mga estudyante ang bawas gala o ang pag-alis lamang ng bahay kung sadyang importante ang pupuntahan, habang pinagsasabay na rin ang pagpasok sa school at pamamalengke para minsan na lang ang gastos sa transportasyon. As a student po, syempre yung talagang pinakamahirap yung pagbabudgeting, di ba? So, pero ayun nga po, pag bibili na ako ng pagkain or mag-grocery ako, sinasabay ko na siya pagpupunta sa school kasi mahal talaga yung gas pa rin ngayon. Yung mga importanteng gala, ganyan, di ba? So, minsan, binabawasan na natin kasi syempre, ang mahal talaga. So, pag importante, doon lang talaga kami gumagala. Sa pangkalahatan, ramdam ng mga ordinaryong mamamayan ang bigat ng inflation, kaya naman mas mahigpit ang ginagawa nilang paglilista ng mga bibilhin at pag-iwas muna sa mga hindi importanteng gastusin. Noong Abril, bumulusok sa 7.2% ang headline inflation sa bansa mula sa 4.1% noong Marso dahil sa sigalot sa gitnang silangan na naging gatilyo ng pagtaas ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Sa kabila ng mga hamong ito, patuloy na lumalaban at naghahanap ng diskarte ang mga Dagupenyo upang mapagkasya ang kita at allowance para sa kanilang pamilya sa araw-araw. Kasama mo dito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Apple Rosario, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.